guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon po ay mag-iihaw tayo ng manok, isang buong manok. Ayan! Mag-grilled chicken po tayo ngayon. Ituturo ko po sa inyo kung anong mga ingredients para sumarap ang ating grilled chicken. Ayan, tara, samahan niyo po ako sa aking kusina. Let's go! Hello guys! Ayan, ito na po ang ating mga ingredients sa ating grilled chicken. Ayan, ito po ang ating chicken. Pagkalaki-laki, ayan, i-grilled po natin yan. So, ito po ang ating mga ingredients. 4 cubes. Ayan, 4 cubes garlic. And then ground black pepper, cumin powder, oregano powder, and red hot peppers, yogurt, tomato sauce, and magic sarap. Yan po lahat ang ating mga ingredients. So, start na po tayo mag-marinate. Garlic. Ayan, dinurog ko na po. Garlic. And then yogurt. 2 spoon yogurt. Ayan po, 2 spoon yogurt. Crushed red hot peppers. Ito po. 1 spoon. Oregano powder. 1 spoon oregano powder. Ayan po, 1 spoon. Half teaspoon salt. Magic sarap. 1 sachet magic sarap, okay na po. And then ground black pepper. And then tomato juice. A half spoon olive oil. And then i-mix na po natin. So, ito na po ang ating chicken. Chinap ko na po ang ating chicken. Ayan. So, yan. Isa-isahin po natin yan paglagay dito. Ayan. Ayan guys, chicken curry. Chicken curry.
Ayan guys, ito na po ang ating naka-marinade na chicken na ating i-grill chicken. Ayan. Ang bango-bango. So ngayon, iihaw na po natin ito. Grilled chicken. Tara po, let's go! Ito na po ang aking nilutong grilled chicken. Tara, samahan niyo po ako kumain. Let's go! Ayan, sana nagustuhan niyo po ang aking grilled chicken. Ayan, sana itry niyo rin po sa inyong tahanan para matikman niyo rin po ang aking recipe. Ang napakasarap po ng ating grilled chicken. Try niyo rin po sa inyong tahanan para matikman niyo ang aking recipe. Ayan, sana wag niyo pong kakalimutan i-subscribe ang aking channel. Click the notification bell para ma-update po kayo sa bago kong next video. Okay, thank you for watching. Bye! Tell me pretty lies, look me in the face. Tell me that you love me, even if it's fake.